Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mamay Nitay. Kilala niyo yan, di ba? Taong 1950, Makato, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 40 itong si Mamay Nitay. Hindi pa siya isang singiw na mambabarang noong mga oras na yon. Gawa ng buhay pa ang kanyang ina at ang padre de pamilya ng kanilang tahanan. Sa kwento ni Primo, na ang pinakamalakas na naging singiw sa pamilya nila Mamay Nitay ay ang ama nito na si Melandro. Sa dinami-dami ng nakaaway at nakalaban nitong ama ni Mamay Nitay, ay wala sa mga ito ang nagawang gabiin ang kanyang angking aral galing sa kanyang mga ninuno. Ayon kay Primo, na noong bata pa lamang siya ay palaging binabanggit ni Mamay Nitay ang karanasan ng kanyang ama. Sa dinami-rami ng taong nakaharap ni Mamay Nitay, ay tanging ang ama niya lamang na si Melandro ang nakayang magpanginig ng kanyang buong katawan. Takot na takot talaga si Mamay Nitay sa kanyang ama, gawa ng alam niya kung gaano ito kabagsik pagdating sa pambabarang. Lahat ng uri ng insekto ay kaya nitong utusan upang kitilan ng buhay ang mga taong ayaw nito. Wala sa bokabularyo ni Melandro ang salitang parusa, dahil sa kamatayan lamang ang nais niya sa mga taong nakakagawa ng mali sa kanya o sa kanyang pamilya. Itong taong ito ay kasalukuyang nag-aaral pa lamang si Mamay Nitay. Siya lang kasi ang nag-iisang anak nila ni Melandro, kaya wala itong ibang magagawa kung hindi ang isalin sa kanya ang pagiging singiw. Hindi niya pataglay noong mga oras na yon ang 3 gininto ang buhok ng tikbalang, gawa ng nasa ilalim pa ito ng pangangalaga ng kanyang ama. Ayon kay Mamay Nitay, na maliban sa buhok ng tikbalang, ay nagtataglay din ang kanyang ama ng isang bertud na kinuha mismo nito sa isang demonyo. Yun ang nagpapalakas sa tikbalang na hawak nito, dahil ang bertud na yon ay unti-unting ginagawa ang mga tikbalang na maging nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil din sa bertud na yon kung bakit nagkaroon ng mga itim na usok ang tikbalang na hawak ni Mamay Nitay noong nabubuhay pa ito. Ayon pa rin kay Primo, na bago namatay si Nanay Nitay, ay ikinuwento sa kanya ang naging karanasan nito sa kanyang pinakamamahal na ama. Isang araw, habang abala si Mamay Nitay at ang kanyang ina sa kanilang gawaing bahay, ay bigla silang nagulat dahil sa napakalakas na pagsarado ng entrada ng pinto ng kanilang bahay. Dali-dali itong tinungo ni Mamay Nitay upang tingnan kung sino ang pangahas na pumasok sa kanilang pamamahay. Pagdating niya sa may bandang pintuan, doon niya nakita ang kanyang tatay Melandro. Kung hindi ninyo na itatanong, ang bahay nila Mamay Nitay noon ay nakakubli sa isang mataas na akasya na merong naglalaylayang mga baging. Ang baging na yon ay ang nagsisilbing pangkubli ng kanilang bahay upang hindi ito masipat ng mga dumaraan sa kanilang baryo. Sa bawat araw na dumaraan, ay napapanatili ang dilim sa lugar nila Mamay Nitay na siyang naging sanhi upang ilagan sila ng mga tao. Hindi naman yon ipinagkakaila ng kanyang ama, dahil sa labis nitong ipinagmamalaki kung ano sila. Ang mga kababaryo nito ay halos hindi makatingin ng diretsyo kapag dumadaan sila Mamay Nitay sa merkado.
Bago kasi sila makarating ng baryo, ay daraan muna sila sa isang merkado na dagsain ng maraming tao. Kapag bumibili ang kanyang ama ng isda sa lugar na yon, ay halos magsialisan ang lahat ng taong naroroon. "Tay, may problema ho ba?" tanong dito ni Mamay Nitay. Paulit-ulit itong tinatanong ni Mamay Nitay pero hindi yun nagsasalita. Hanggang sa lumapit na ang ina ni Mamay Nitay upang ito na ang kumausap sa kanyang asawa. Ayon kay Melandro, na merong nagtangka sa kanyang buhay habang naglalakad siya pabalik ng kanilang bahay. Unang beses niya pa lamang nakita ang mga taong yon. At para bang hindi siya nakikilala ng mga ito. Napansin din ni Melandrong lasing na lasing ang mga ito, na siyang nagpalakas ng kanilang loob na magtangkang patayin siya. Dahil sa mga pangyayaring yon, ay biglang bumalik na naman ang asal ng ama ni Mamay Nitay na siyang ikinatatakot niya. Pagtanggal ng sombrero nitong palaging suot, ay bumungad kay Mamay Nitay ang 4 na ginintuang buhok ng tikbalang. Matapos yan ay pumasok ang kanyang ama sa silid nilang mag-asawa na para bang meron itong hinahanap. Ilang minuto lang ang lumipas at tuluyan nang nakabalik si Melandro sa kinaroroonan ng kanyang mag-iina. Mag-uumpisa pa man ng ritual si Melandro para sa mga taong manakit sa kanya, ay meron na silang narinig na mga nagsisigawang babae sa kanilang tahanan. Agad itong nilabas ni Mamay Nitay upang alamin kung sino-sino ang mga panauhing bumisita sa kanilang tahanan. Pagbukas niya ng kanilang bintana, ay bumungad sa kanila ang 4 na babaeng merong kalong-kalong na anak. Nagsisiiyakan ng mga yon at tila ba humihingi ng tawad sa kanya. "Nitay! Sarado mo ang bintana! Huwag mong pansinin ang mga yan!" Utos ng kanyang ama. Dahil sa sinabi ng ama ni Mamay Nitay, ay agad naman niya itong tinugon. Alam kasi ni Mamay Nitay na seryosong-seryoso na ang kanyang ama sa kung anuman ang ginagawa nito. Makalipas ang 1 oras at binuksan ng asawa ni Melandro ang kanilang bahay. Si Mamay Nitay ay sumama na rin sa kanyang ina upang malaman ang nagaganap sa labas ng kanilang tahanan. "Meng, huwag mo namang hayaan ang iyong asawang gumawa ng hindi kaaya-aya sa aming mga asawa. Kami na ang humihingi ng kapatawaran para sa kanilang mga kasalanan. Tao lang din sila, Meng. Hindi sila hayop." Wika ng isa sa mga ito habang umiiyak. Ayon kay Mamay Nitay, na ang lahat ng asawa ng mga lalaking nagtangka sa buhay ng kanyang ama ay naroon sa labas at labis-labis ang pagmamakaawa upang hindi ito kitila ng buhay ng kanyang ama. Ayon pa sa mga ito ay nadala lang sila sa sinabi ng kanilang kumpare, kaya nila nagawa ang bagay na yon. Nang marinig ito ng asawa ni Melandro, ay siya namang pagwika nito ng, "Huwag kayong mag-alala. Nagbago na ang asawa ko. Hindi na yan gagawa ng kung ano-ano. Tsaka hindi kami tumatalo ng aming kababaryo. Umalis na kayo dahil marami nang nakakakita sa inyong mga ginagawa." Sagot naman ng asawa ni Melandro. Matapos nitong makapagsalita ng kanyang nais sabihin, ay siya namang pagtalikod nito sa kanilang mga panauhin. Ganon din ang ginawa ni Mamay Nitay dahil sa galit niya din sa mga asawa nito. Dahil sa simpleng usapan, ay nagawa nilang pagtangkaan ng buhay ang kanyang ama. At para kay Mamay Nitay,
Walang kapatawaran ang naghihintay sa mga ginawa nito sa kanyang itay. Pagbalik nila sa loob ng kanilang bahay, nadatna ni Mamay Nitay ang kanyang ama na merong ginagawang ritual para sa kanyang taglay na bertud. Hindi din yon kumain ng buong araw at tumigil lamang ito sa kanyang ginagawa nang sumapit na ang 10 oras ng gabi. Si Mamay Nitay naman ay nananatiling nagmamasid sa ginagawa ng kanyang ama. Nakagawian na kasi nila itong magpamilya na hindi matulog kapag nambabarang ang isa sa kanyang mga magulang. Ang ina naman ni Mamay Nitay ay nakatitig lamang sa kanyang asawa nang hindi kumikibo. Pagsapit ng hating gabi, ay doon na nilabas ng ama ni Mamay Nitay ang kanyang itinatagong sangkap para sa kanyang gagawing pambabarang. Ibang-iba ang ginagawa ng isang dalubhasang singiw na merong taglay na bertud ng demonyo sa pambabarang. Ang ginagamit nito ay hindi insekto, bagkus ay isang itim na buhangin na ayon sa kanyang ama ay binigay ito sa kanya ng mga engkantong itim na kanyang inaalayan. Ang itim na buhangin yon ay ang gumagawa ng mga karumal-dumal na pagpatay sa mga bibiktimahin ng isang dalubhasang singiw. Isa din ang kaalamang yon na siyang naging alas ni Mamay Nitay at ni Primo pagdating sa kumbateng espiritual. Kahit wala silang bertud ng demonyo, ay nakakaya nilang gawin ito sa pamamagitan lamang ng pag-alay ng 9 na buhay na hayop. Nang naibuhos na ito ng ama ni Mamay Nitay sa loob ng kanilang silid, ay doon na inumpisahan ni Melandro ang kanyang gagawing ritual. Habang siya ay nag-uusal, ay dahan-dahan naman niyang tinatanggal ang 4 na ginintoang buhok na nasa kanyang ulo. Kasabay nito ay ang pagsimoy ng malakas na hangin at ang pag-ungawan ng mga asong di kalayuan sa kanilang tahanan. Habang patuloy na ginagawa ni Melandro ang kanyang orasyon, ay siya namang dahan-dahang pag-impok ng mga itim na buhangin na para bang bumubuo ito ng isang figura. Mga demonyo sila. Wala silang karapatang gawing katatawanan ng buhay ko. Hindi ako nangingialam sa kanilang buhay, pero nagawa pa rin nila sa akin ang bagay na yon. Nararapat lamang silang masunog sa impyerno upang hindi na sila pamarisa ng iilan. Magsisilbing leksyon ang gagawin ko para sa lahat ng ating kababaryo na hindi tayo ang tipo ng taong marunong magpatawad sa tuwing tayo ay nasasaktan. Galit na wika ng kanyang ama. Si Mamay Nitay naman at ang kanyang ina ay nananatiling nakatitig sa kanya habang ginagawa niya ang kanyang ritual. Lumipas ang ilang minuto at sa unang pagkakataon, nasilayan ni Mamay Nitay ang figurang nilikha sa ritual na ginawa ng kanyang ama. Ayon kay Mamay Nitay, na ang kanyang nasilayan noong mga panahong yon ay 4 na kabayong gawa sa itim na buhangin. Nagliliyab ang mga mata nito at meron itong galamay sa likuran. Kasabay ng paglitawan ng mga kabayong yon, ay siya namang pagkamatay ng gaserang naroon sa loob ng pamamahay nila Mamay Nitay. Dahil sa sanay sila sa dilim, ay hindi yun naging hadlang upang hindi nila masilayan ang ginagawa ng kanilang padre de pamilya. Nang makalapit na ang ama ni Mamay Nitay sa mga kabayong kanyang nilikha, ay agad naman niya itong hinawakan.
Nang mahawakan na ito ng ama ni Mamay Nitay, ay laking gulat na lamang niya nang biglang lumiit ang mga kabayong yun. Sa sobrang liit nito ay nagawang madampot ito ng kanyang ama ng kanyang isang kamay. Ang ginintoang buhok naman ni Melandro ay agad niyang binalik sa kanyang ulo. Matapos yan ay dahan-dahan itong naglakad patungo sa bintana ng kanilang tahanan habang nag-uusal. Pagpakawala ng ama ni Mamay Nitay ng kanyang palad sa labas ng kanilang tahanan, ay siya namang pagsipat niya sa mga kabayong ginawa nito. Sana'y magustuhan nila ang aking munting sorpresa. Pasalamat sila dahil nag-abala pa akong gawin ang ritual na ito upang masiyahan ang mga demonyong yon sa paglalakbay nila patungo sa impyerno. Kahit magpatulong pa sila sa albularyo, ay hindi pa rin sila sasantuhin ng aral ko. Wika ng ama ni Mamay Nitay. Nang mapansin ni Mamay Nitay na tapos na ang ginawang ritual ng kanyang ama, ay agad din naman itong tumungo sa kinaroroonan nito. "Tay, ano yung ginawa niyo?" Tanong dito ni Mamay Nitay. Isang aral na yun, Nitay, sa mamanahin mo. Huwag kang mag-alala dahil ihahabilin ko sa iyong pangangalaga ang kayamanan ng ating pamilya. Pakaingatan mo ito, Nitay, at huwag mong ipalit sa kahit anong bagay dito sa mundo. Ipamana mo din ang kayamanang ito sa magiging anak mo. Ganon at ganon ang proseso, Nitay. Habang lumalaki ang magiging anak mo, ay pangaralan mo ito ng maigi at gawin mo ang lahat upang mahulma ang ugali nito sa pamamaraan nating mga singiw. Palagi mo ring tatandaan na iisa lang dapat ang maging anak mo upang maiwasan mo ang matinding sumpa ng ating pamilya. Sagot naman ng ama ni Mamay Nitay. Dagdag pa ng ama ni Mamay Nitay na ang sumpa ay kailangang hindi sila magkaroon ng pangalawang anak. Dahil kung magkataon na magsilang ang singiw ng pangalawang anak, ay magdudulot lamang yon ng matinding pagsubok para sa may alam sa aral ng singiw. Kailangan niyang patayin ang kanyang pangalawang anak upang mapanatiling buhay ang aral ng kanilang mga ninuno. Ang pinakamakapangyarihang abilidad naman ng isang singiw ay ang patayin ng alaga nitong tikbalang upang maging malakas ang gagamitin nitong aral sa pagpatay ng kanyang kalaban. Ginagawa lang ang ganoong uri ng ritual kapag alam ng isang singiw na may kalakasan ang kanyang katunggali. Sumapit ang umaga at doon na nga nag-umpisang dumaing ng karamdaman ang mga nagtangka sa buhay ni Melandro. Lahat ng mga ito ay nawalan ng kakayahang tumayo sa kanilang higaan. Animoy ang katring kanilang higaan ay tuluyan ng kumapit sa kanilang kaluluwa. Sa bawat pagdaan ni Melandro sa kanilang baryo, ay hindi siya kayang titigan ng mga taong naroroon. Animoy isa siyang mamamatay tao sa paningin ng karamihan. Dahil sa sanay na ang kanyang ama sa ganoong uri ng bagay, ay hindi na ito nagiging alintana para sa kanya. Sumapit ang pangalawang araw, at doon na namatay ang mga nakaalitan ni Melandro. Galit na galit ang mga asawa nito sa ginawa niya, pero walang lakas ng loob ang mga ito upang komprontahin siya. Kasalanan din naman ng kanilang asawa kung bakit nagawa yon ng ama ni Mamay Nitay. Ayon sa mga nakasaksi, na ang mga bangkay ng mga lalaking namatay ay halos maubos na ang mga buto sa kanilang buong katawan.
Nadatna nila ang mga bangkay nito na tila ba nakalas na ang mga nagdudugtungang buto nito sa kani-kanilang katawan. Pagsapit ng pangatlong araw ay siyang pagbabalik ng mga kabayong ginamit ni Melandro. Bumalik ang mga kabayong yon sa bahay nila ng parehong oras noong pinakawalan ito. Habang naglalakad ang mga kabayo sa loob ng kanilang bahay, pansin ni Mamay Nitay ang kulay asul na bagay sa katawan nito. Yan ang mga kaluluwa ng mga nagtangka sa buhay ko. Ipapakain ko yan sa bertud upang mas lalo pa itong tumibay sa paglipas ng panahon. Wika ng ama ni Mamay Nitay. Lumipas ang mga taon at patuloy pa rin sa ganoong uri ng trabaho ang ama ni Mamay Nitay. Habang lumilipas ang taon, ay siya namang pagturo ng ama niya sa kanya ng mga lihim nitong karunungan. Nang tuluyan ng makabisa ni Mamay Nitay ang lahat ng mga nalalaman ng kanyang ama, ay doon na siya nakatanggap ng pagbasbas galing sa kanyang ama upang maging isang ganap na singyo. Ibang-iba ang ritual nila Mamay Nitay dahil sa hindi nila ginawa ang ritual sa mismong bahay. Ayon kay Mamay Nitay, natumungo pa sila sa isang liblib na gubat upang doon isagawa ang nais ng kanyang ama. Pagdating nila sa gubat na tinutukoy ni Melandro, ay doon bumungad kay Mamay Nitay ang tinatago nitong sikreto. Sa bundok na yon ay meron siyang nakitang isang nilalang na naninirahan. Yun din ang binibigyang papuri ng ama niya nang sa hindi malamang dahilan. Magbigay galang ka, Nitay, sapagkat ang engkantong ito ang siyang gumagabay sa ating mga singyo. Kapag naubos na ang tikbalang na nasa ilalim ng iyong pangangalaga, ay dito ka hihiling sa kanya upang magkaroon ka ulit ng panibagong kasama. Wika ng ama ni Mamay Nitay. Paglalarawan ni Mamay Nitay sa engkantong yon, ay maihahalin tulad mo ang balat nito sa isang normal na tao. Ang tanging kakaiba lang sa nilalang na yon ay ang kanyang muka na parabang sa dyablo. Kasing taas din ito ng puno at naninirahan ito sa liblib na kagubatan. Ayaw na ayaw kasi ng nilalang na yon ng liwanag ng araw dahil sa ikapapaso ito ng kanyang balat. Matapos nilang makapagbigay galang sa engkanto, ay siya namang pagpakain kay Mamay Nitay ng isang kulay puting salagubang. Pinainom din siya ng isang garapong tubig na merong mga buto ng tao. Matapos nilang gawing mag-ama ang ritual na yon, ay siya namang pagkamatay ni Melandro. Kinabukasan, naiwan kay Mamay Nitay ang bertud at ang tatlo nitong gininto ang buhok na siyang ipinamana niya kay Primo sa pangkasalukuyang panahon. Dahil sa hindi mahanap ni Mamay Nitay ang pang-apat na gininto ang buhok ng kanyang ama, kaya tatlo na lamang ang namana niya dito. Maliban sa buhok, itinago din ni Mamay Nitay ang bertud ng demonyo na siyang ipinamana niya din kay Primo. Ayon kasi sa kanilang paniniwala, bawal gumamit ng bertud ang isang babaeng singyo dahil ang magiging kapalit nito ay ang pagkawala ng kanyang abilidad na makapanganak. Pero sa oras na makapag-anak na ang singyo ng kanyang tagahalili, ay malaya na siyang gawin ang anumang nais niya gamit ang bertud ng demonyo. Dagdag pa ni Primo na ang pinainom ng lolo niya sa kanyang ina ay hindi ordinaryong buto ng tao.
Ang buto kasing nilalagyan nila ng tubig na punong-puno ng orasyon ay ang buto ng isang mananambal na minsan ang nagpahirap sa kanilang uri. May mga mananambal kasing kayang tapatan ang kanilang kakayahan at ang gamit ng mga mananambal na kinakatakutan ng mga singiw ay ang mutya ng lansones. Sa paglipas ng panahon, gawa ng napakahirap makakuha ng mutya ng lansones, ay tuluyang nalipol ng mga singiw ang mga mananambal. At ating napakinggan ang nakaraang buhay bago maging singiw si Mamay Nitay. Okay, parang hindi naman siya part 2, no? Parang rewind na kwento ni Mamay Nitay. Pero ang ganda rin, at least nagkaroon tayo ng background story kung paano pala na ipapasa yung pagiging singiw sa isang mambabarang. Pero sana makarinig tayo ng kwento ng singiw laban sa mananambal, no? Kasi sobrang curious ako dun sa mutya ng lansones. Palagi siya nababanggit. Parang ang lakas-lakas, tas isipin nyo, ang singiw may bertud ng demonyo, tapos may kakamping 3 tikbalang, tas yung isang kalaban nilang mananambal, isa lang yung gamit, yung mutya ng lansones, pero takot sila dun. Pero yun nga, sa pagtagal ng panahon, pakunti ng pakunti yung mga mananambal, wala na sila nakukuhang mutya ng lansones, kaya siguro sila nalipol nitong mga singiw. Sana magkaroon tayo ng ganong kwento. Sana lang, sana lang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.